Hindi na niya yung real. Yung seseno. Meteo. Mete ha? Wala no? Ha? Wala. Gusto. Wala. Aroy! Mete yo. Pila yung kilo yan yan? Dinala mo na yung kakong order. Dinala mo na yung order ko. Bisa ka niya sa ulo. Kaya. Mete yung baka na may sa kanya ano batal. May sa batal. Na? Laman. Pagka mo rin seli mo yan. 80 yan. Yung bakang 80 ha? Ano ba sir? Kaya, Tapos, aliko din ano. Kabulo pa. Kasi tabengan ka yan ma. Magkano yun? Yung pabalo. O na, dito ka bet na yung sigilan. Paano mo yung kahit kilo na? Wow. Hindi sinulang mo yung kilo na nina. Wow. dinala mo yung kakong niya 2 kilo. Ati kung balo yan. Pwede mo pa kapit na. Yan. Sali ka pang baka niyan. Oo. Sali ka pa? Corn beef. Ate ko pambalo. Ay ito, sesan me. Na, ay ito malatiya pa, sesan me. Mura yam, Jasmine. Pwede nga Jasmine? May padal dyan may prito. No? Padal dyan may ba? Eh, Jasmine. Ngay. Sakit na. Aray ko. Eh, biktima ako. No? Tayo ngayon. May cut na kanya. Pang steak. Oh. Sige, balo. Tara na bar. Ibrahim na pang magluksa yung kang baka na. Duha ng pagluksa na inano yan po yung baka. Metong naman. 1 laman, 1 butol. Pa!